Problema, igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Ay mga hapot kamo tungkol sa pagpababakuna kan mga aki nindong 5 to 11 years old. Ini po na ikaklaro tangon yan mga tugang sa Department of Health kay bapuan sa tuyang mahigos na doktor. Kay ba po mga tugangan sa tuyang mahigos na doktor, Dr. Monray Monsilia. Dakul po na mga naghapot. May kinaaraman hindi kaya po ang Regional Medical Coordinator National Immunization Program, Dr. Monray Isaiah Monsilia. Mata ini may travel ini pasursugon. Inisturbo niya ito mo niya na aga. Pero gusto nga si Dr. Monray mahigos talaga ini boda ano yan. May time talaga minagibo siya din paagi na makataotabi ng serbisyo sa tuyang mga kababayan. Kaya may mga hapot po kunyan and importante po ining vaccination drive sa maabot tabi na Lunes lalo na dito sa Legazpi asin iba pang mga lugar. And so DOH sino ta po mga tugang na nag-launch kay ni kan uminaging simana. Ngunyan na simana pala, diyan po sa SM City, Legazpi. Nasa linya po si Doc Monray. Doc, maray na aga po. Hello, good morning po Sir Henry. Good morning po sa ating lahat ng mga tagapakinig. May coming clear Sir Henry? Yeah, you are coming in live and clear, Doc. 5x5. Ansay mo pong signal. Opo. Doc, primero, kumusta po enot nindo na initial na vaccination drive na ginibo po sa SM ngunya na simana? Okay po. So, nung Monday po, nag-soft launching po tayo ng ating pediatric 5 to 11-year-old vaccination. Mm-hmm. Actually, dalawang site yung pinag-soft launchingan po natin. Ang isa po dito ay ang SM City Legazpi at ang sumunod naman po ay ang ating Bicol Medical Center in Naga City. Opo. So, maganda po yung naging turnout ng ating mga vaccination activities sa dalawang area na yon. So, we really planned na konti lang muna yung mabakunahan doon sa dalawang araw na yon kasi sa stop launching and ang maganda po yung proseso. Lumabas yung mga bata na ligtas. Wala kaming nakita na nagkaroon ng mga adverse events following immunization at nakakatuwa kasi paglabas ng mga nanay at mga bata, masaya sila dahil may na-receive din silang mga token mula sa ating mga partners. Wow, maganda. Actually, Doc, yun po talaga ang gusto nating ma-share sa mga kababayan natin, lalo na sa mga nagplano at hindi pa nakapagplano magbabako ng kanilang mga anak, na walang until now wala kayong na-receive na anumang adverse reaction o effect sa mga unang mga bata na nabakunahan po ninyo nung nakarang Lunes and the next day? Yes, actually minomonitor natin yan closely, lalo na panibagong age group na naman itong binabakunahan natin. At the same time, yung previous natin na mga experience, kaya talagang inayos natin yung proseso, hininay natin yung bakunahan ng mga 5 to 11 sa rest ng binabakunahan natin na population. At ang ganda kasi nakita ko, ako mismo yung nagbantay doon sa isang station, sigurado natin basically na makikita kung magkakaroon man ng mga adverse events. Pero kagandahan sa awa ng Diyos, wala talaga pong nagkaroon ng adverse events doon sa mga batang nabakunahan natin. Yes, very good. Okay. Sa Monday po, I do not know kung simultaneous po mangyari ito sa buong Bicol region at sa ating bansa or dito sa Legazpi. Ano po, Doc, ang kwan natin, ang mangyayari regarding this another group of individuals na mababakunahan po sa ating mga bakunador, sabi nga? So, bale, simula po ng Monday ay tuloy-tuloy na rin pong magbabakuna ang ating City Health Office dito sa Legazpi City. At yung sa ibang probinsya naman po, Catanduanes, nagsimula na po yan. Ang Masbate po, nagsimula na din. Ang Sorsogon, nagsimula na din po yan sa bakunahan. Nga na po doon sa ibang mga probinsya po natin, tulad ng Camarines Norte, bahagi po ng Camarines Sur, at ng Albay, ay nag-aantay pa po tayo ng mga padating na bakuna. So, inaantay natin yung deliveries na yan.
At pag nakarating po yan sa kanila, itong mga probinsya naman pong ito ay lubos na yung paghahanda Opo. para dito sa bakunahan ng 5 to 11 years old. Opo. Dok, ano po ang mga dapat na paghahanda ng mga magulang, ilalo na itong mga batang to na 5 to 11, para po sa gusto ng magpabakuna sa mga susunod pong araw? Ayan, napakagandang tanong po, no? Una po sa lahat ay kailangan na prepare natin well yung ating mga anak. Dapat alam nila na kakondisyon sa kanila na babakunahan po sila ng araw na yon. Kasi importante po sa vaccination yung tinatawag natin na assent. Ibig sabihin, hindi po pwedeng pag nandun yung bata, kailangan makikita po natin na willing siyang magpabakuna at hindi po siya umaayaw. Yes. No? So, ang ganda nung ginawa ng mga nanay sa nauna, kasi weeks before pa silang pabakunahan yung anak nila, kinondisyon na nila yung anak nila na, babakunahan ka sa ganitong araw. Strong ka, di ba? So, kayang-kaya mo to. So, Yes. nung pagdating doon ng mga bata, handang-handa talaga sila. So, syempre, maganda na ganun yung ginawa ng ating mga nanay. Bukod po doon, kailangan ihanda rin po ng ating mga nanay ang kahit anuman po na pagkakakilanlan, pareho po nung mga parents po at yung bata. Yeah. So, maari pong magdala po sila ng kahit birth certificate po. O kaya naman po, kung hindi available itong birth certificate, ay kahit barangay certificate na magpapatunay ng kanilang reaksyon, ng kanyang relasyon, yung dala niyang bata at yung adult po. So kung meron pong karamdaman yung bata, kahit anuman pong karamdaman, mga sakit po na tuberculosis, obese ang bata, sakit sa puso, sa kidneys, ay kailangan po niyan magdala ng medical clearance mula po sa kahit sino mang doktor o preferably pediatrician, nang sa gayon po ay mabakunahan po natin sila sa ating site. So, magdala din po syempre ng mga essentials na mga tubig o kaya naman po ay face mask para naman po ligtas natin mababakunahan ang ating mga bata. Yes, opo. Dok, in case po na mismong sa oras ng vaccination, yung vaccination day mismo, medyo may ibang naramdaman ang bata. Sige, for example, bigla ngayang naubo, sinipon o inatake ng asthma o whatever. Ano po ang advice nyo pag ganun po ang sitwasyon? Tapos siyempre, ma-assist po ito ng mga kasama sa bahay o mga magulang. Opo. So, bale po, kailangan po stable ang ating kondisyon na bata. Walang nararamdaman. I-screen po muna natin ito pagdating po doon sa ating vaccination site. Pero man, kung magkaroon po, matapos bakunahan, nag-agitate yung bata, o may naramdaman pagkatapos, handa po yung ating mga vaccination site. I-manage po ito. Meron po tayo laging mga supervisors, may doctors po dyan. And at the same time, planchado din po yung referral po natin sa pinakamalapit na mga hospital na maaari pong magamot dito just in case magkaroon man po. Ay, very good, very good. Okay. So, Dok, di ba, wala naman tayong ibang vaccine na gagamitin. Is Pfizer lahat, ano? Wala tayong bagong vaccine na darating, ano? Wala pa naman until sa Pilipinas. Oo. Sa mga bata po na edad 5 to 11 years old, as of today, ay meron lamang po tayong isang bakuna na may pahintulot ng Philippine FDA. So, ito po ay ang Pfizer na ang dosage po ay mas mababa compared sa adult. No? So, mas mababa po siya. Nasa 10 lamang po yung dose po niya, micrograms per dose po, as compared to 30 ng adult. Kaya po, magkaiba ang kulay din yan. Hindi po pwedeng pag yung pang-adult ay ibibigay sa pang-bata kasi ma-overdose yung bata. So, kasabay po yun sa mga measures na tinitingnan din po natin sa safety. Opo. Dok, ay itong texter natin, very important ang tanong niya. Sabi niya, ang sa bata po ba ay first dose lang o may dalawang doses din pareho sa adult? Sabi niya. Opo. So actually po, dalawang doses din po ang doses ng ating mga 5 to 11 years old. Ito po ay pareho ang schedule sa adult. Kung nabakunahan ngayon, ang first dose, ang second dose po ay doon pa after 3 weeks or 21 days. Parang adult lang din po. Okay, 3 weeks or 21 days, ano? Yes po. Pero wala ko, Dok, na narinig sa DOH na even national na mayroong booster shot. Wala pa until now, ano? Hanggang 2 doses lang tayo. Yes. Until now po, lahat ng pedya ay hindi pa po tayo nagbo-booster. So, ang booster po natin ay binibigay lamang doon po sa 18 years old and above. At
ang dun sa dosage na yun, no, nire-remind natin yung lahat, karamihan po sa natanong natin, Opo. ang akala nila 6 months pa daw ang booster, pero hindi po. 3 months po matapos po kayong mabakunahan ng COVID-19 vaccine, ay po pwede na kayong magpa-booster. Pero kung Janssen, ang dinakuna po nung una, after Opo. 2 months, pwede na pong maka-receive ng booster ang lahat ng 18 years old and above. Opo. Dok, sabi ng isang texter natin, ang anak ko po ay may epilepsy, sabi niya. Ano po ang gagawin ko kasi willing po akong magpabakuna at kinausap ko na din siya. Willing po akong pabakunahan siya at kinausap ko na din siya, gusto niya rin pong magpabakuna. Ano po ang advice nyo para po ma-ready ko ang anak ko na mayroong epilepsy? Ayan, maraming salamat po sa katanungan na yun. So, papasok po kasi yung epilepsy or seizure disorder po doon sa tinatawag natin na neurology condition. Opo. At ito po ay isa sa mga kondisyon na nangangailangan po ng medical certificate mula po doon sa ating mga pedya or pedya neurologist or sino mang doktor. Importante po kasing stable, ibig sabihin po, malaki hindi magkakaroon or hindi na nagkakaroon ng epilepsy in the past yung inyong anak. Okay? So, basta naman po na-secure itong medical certificate, ipapakita niyo lamang po ito doon sa vaccination site at mababakunahan po natin yung ating bata na may epilepsy or seizure disorder po. Ayun. Basta klarado lahat po. May mga medical Yes, certificate yung anak niya. Okay. Willing na willing daw siyang pabakunahan niya itong mga anak. Okay. Now, Dok, Actually, tama po yun na willing siya, Sir Henry. Kasi, kapag merong ganitong mga sakit, epilepsy, yung iba't mga may kubis, may sakit sa puso, parang sa adult lang din, at risk din po sila. Yeah. Mas mahirap gamutin kapag sila ay nagka-COVID, mga batang ito. Kaya dapat talaga mabigyan din po sila ng ating COVID vaccine. Opo. Dok, sa mga data po, kasi ito important na itong isa sa mga clear sa mga listeners natin. Sa mga data, sa mga ginawang mga trials nito lalo na sa US, ano po, may mga lumabas bang mga medyo, just to share with them, na medyo mabigat-bigat na adverse reaction sa mga bata po, or talagang wala? Kasi nag-research din ako, mukhang wala pong ganung lumalabas na ngayon may namatay o may tinamaan ng medyo matindi na epekto ho ng vaccine, Doc Monray. Actually po, dahil bakuna po ito, katulad po ng kahit alinman po na gamot or kahit anumang bagay na nag-exist sa mundo, may chance pa rin po talagang magkaroon tayo ng allergy. So yung allergy po na yun ay depende po sa tao. Di ba? Ako wala akong allergy kunwari sa shrimp, pero yung kasama ko, maaring may allergy sa shrimp. So, ganun din po sa bakuna. Maaring wala akong bakuna, maaring wala akong allergy sa bakuna, maaring meron. So, isa po yun sa maaring mangyari. Pero inaantabayanan po natin yan habang dumadami pa yung mga datos ng nababakunahan. Bukod po doon, meron po tayong tinatawag na maaring myocarditis. Yung myocarditis na to ay namamaga yung sa may puso. Okay? So, kapag nagkaroon po nito, nanakit ang puso, kailangan madala po agad sa doktor nang sa gayon ay magamot agad. Itong sakit naman pong ito ay nagagamot sa pamamagitan lamang po ng mga available natin ng mga gamot din dito sa Pilipinas. At kapag naantabayanan po ito, na-manage ng maayos, ito po ay hindi delikadong sakit. So, ilan ito sa mga posibleng mangyari, no? Pero ang kagandahan ay napakababa, napaka-rare noong mga incident po na ito. Kaya po, base sa ating pag-aaral ng mga eksperto, sinasabi po lagi na yung benepisyo mula sa pagbabakuna ay mas di hamak na matimbang compared doon sa posibleng harm. Kaya benefit outweighs the harm lagi. Kaya pinayagan po natin na mabakunahan at maibakuna. Actually, Doc, yung myocarditis na sabi po ninyo, nabasa ko din yun, pero limited talaga ang number na nagkaroon noon. And pag nagkaroon ho niyan, Doc, mga how many days po ang posibleng gamutan yan pag sa mga bata? Okay, usually po mga 3 days, 3 days ang gamutan nito. 3 o depende rin po sa kung gaano yung response ng bata. So kung gaano din ka-early natin na-diagnose po siya. But mabilis magamot. Nagbibigay lang naman tayo dito ng mga supportive treatment and then inobserbahan. And then kadalasan na-discharge po ito agad-agad kapag stable na ang condition. Yes, very good. Opo. Doc, ano ang gagawin ng magulang kung ang anak niya nabakunahan na?
After vaccination. Ano mga dapat na itingnan at ang tawag diyan, mga parang i-observe ng mga magulang sa mga bata po na nabakunahan na? Opo. Actually, tinanong ako ng isang bata mismo after the vaccination namin doon sa SM. Oh, sabi niya, ano ang pwede kong ma-expect pagkatapos Uy, kong very mabakunahan? good bata Ang yun, unang ano? sagot, Very good siya. hanggang talino ng bata, magdo-doktor din daw po yun. Wow, So, oo. ang sabi ko sa kanya, una sa lahat, obserbahan mo kasi mas lalo kang pupogi. Ganun ba? Tumawa na lang tumawa yung yung bata na yun. So, pero sabi ko, bukod sa pagiging mas pogi mo, dahil mas malakas ka na eventually kasi may panlaban ka na sa COVID-19 compared dun sa mga kaklase mo, kailangan mo din obserbahan kung magkakaroon ng pamamaga Iyo. doon sa pinagtusukan natin. Tapos lalagyan lamang po yun ng ice compress or ice compress in the first 24 hours para hindi po na magtuloy-tuloy yung pamamaga. Makakatulong din yun sa sakit. Kapag po naglagnat, o titingnan lagi ang temperatura. Kapag tumaas po ito sa 37.8, maaari na pong uminom ng paracetamol. Maaari din pong obserbahan kung magkakaroon po ng pangangati, pagpapantal-pantal. Yung nahihirap, nasusuka, o kaya naman sumakit ang ulo, nahihilo, tumamlay ang bata. Yan, kailangan po yung maobserbahan ng ating mga nanay at kapag po hindi siya ordinaryo lamang, hindi siya pangkaraniwan lamang, maaari pong dalhin agad sa pinakamalapit na mga health facility. Libre po. Libre ang pagpapacheck up ng mga batang may naramdaman mula po sa pagbabakuna. So, maaari tayong sa Legazpi City Hospital, CHO, o kaya naman po dito sa BRTTH. Yan, libre po dyan ang mga check-up matapos pumabakunahan. Iyan, opo. Dok, itong text sa atin ha, kasi sabi niya, naririnig ko rin ito sa mga adult na bakunado na, di ba? Kasi 2 doses tayo for the Pfizer, ano. Sabi niya, after pong mabakunahan ang bata, mga ilan bang araw o weeks bago nagkakaroon ng epekto sa kanya yung vaccine? Kasi po, baka daw, sabi niya, kasi po, baka may mga magulang na pagbakunado ng anak after a week o kung saan-saan na dinadala at medyo nakalimutan na po yung pag-iingat, Dr. Monray. Ayan, napakaganda nung tanong po na yon. Kasi po, base sa ating pag-aaral, kahit sa adult man yan or sa bata man yan, pagkatapos po mabakunahan ng complete dose, ibig sabihin second dose sa karamihan ng bakuna, okay? After second dose, magbibilang ka pa po ng approximately 14 days or more para magkaroon ng antibody protection yung katawan po natin or yung enough na antibody yung katawan. So after nun, saka ka palang mapoprotektahan ng bakuna laban sa virus. So kung before nun, maaari ka pang magka-COVID-19 kasi hindi pa sapat yung bilang ng antibody. At the same time po, as with all other vaccines, no, kailangan pa din ng doble ingat, tripling ingat dahil meron tayong talagang banta ng COVID-19. So, hindi po pwedeng dahil bakunado na, wala ng face mask. Hindi po pwede yun. Kailangan naka-face mask ka pa rin, lagi ka pa rin naghuhugas ng kamay, at lagi ka pa rin pong nagso-social distancing. Okay? So, kaya BIDA plus ang strategy po talaga natin. Ayun, yun. Dok, pakiulit nga po, ilang araw ho yun after na mabakunahan ka? Na totally vaccinated ka na? Ilang araw ho muli? Yes po. Actually po, at least 14 days on the average po. 14 days. Base sa pag-aaral. Pero po, ito po ay depende pa rin sa katawan ng tao. Kasi may mga taong mas mabilis makapag-achieve nung mas mataas na level ng antibody. Ibig sabihin kung ang kota ng katawan para maprotektahan sa COVID ay 100, yung ibang tao naaabot agad yung 100. Pero yung iba, maaabot yung 100 after 14 days. Yung iba after 21 days. Kaya kailangan pa rin po ng extra ingat after mabakunahan. Okay. So yan po after 2 doses, ano? Pero pag after first dose, lalo na po na dapat talaga mag-iingat pa lalo, ano, Dok? Tama ba? Yes. Opo. Kasi po, yung lalo na dun sa mga adults, no? After few months, matapos po yung second dose, nakikita natin na mayroong chance na bumaba yung level ng antibody. Kaya sinasabi natin na kailangan pa din yung booster para mapataas ulit siya sa 100% yung protection po mula sa bakuna. I see. Opo. So itong mga bata, Dok, na na gusto na at willing ng bakuna, pati yung mga parents nila,
Kailangan, di ba, meron yatang, is that consent o whatever na pipirmahan para naman maklaro po sa mga nakikinig ngayon ng mga magulang. Ano po ang, parang may pipirmahan, di ba, before na bakunahan? Yes, tama po, Sir Henry. No? So, before po bakunahan, titingnan po yung papabasa po natin yung consent, i-discuss po yung consent. Yung consent po ay ibig sabihin pinapabakunahan po natin at inaalaw natin bakunahan namin yung mga bata po na edad 5 to 11 years old. Ito po ay ibibigay ng ating mga kasamang adult, legal na may legal na relasyon doon sa bata. Kasi ito po ay mga minors. No, so kinakailangan talaga natin ng mga consent. At bukod sa consent, kailangan din po may assent. Ibig sabihin yung sa bata naman, pumapayag din po siya. So, maari po basahin itong mga consent pong ito habang nag-aantay doon sa vaccination site. So, sa gayon po ay maklaro. Kung meron po kayong katanungan tungkol sa consent, ay meron naman po tayong mga tao na maari pong sumagot sa inyong mga katanungan doon sa vaccination site mismo. I see. Okay. So, mga ilang minutos hudok ang process sa loob ng vaccination? Kasi 'di ba, mga minor to, sabi nga medyo exposed sila diyan sa labas, baka maraming tao. Ano po ang mga ang flow o process para sa vaccination na 'yan? Apo. So, ang target actually natin is approximately mga kasi yung observation period, yun yung ano natin, medyo matagal ng konti, no? So, matapos bakunahan o obserbahan ng either 15 minutes or 30 minutes, depende po sa nakita ng doktor na assessment niya. So, ibig sabihin po, maari pong matapos ang proseso, pinakamaiksi, mga 20 to 30 minutes. Ayun, yun. Oh. So, habang naghihintay hudok, wala namang ice cream o cake, tsokolate, whatever na ibibigay? Ang reward ay nasa dulo pag natapos ng bakunahan. Nandoon yung kadalasan nating nakikitang reward. Pero maganda yung mga set-up po sa vaccination site. May mga balloons. Para siyang kiddie party. Nakakatuwa po kapag nandoon ako na-assign. Kasi may balloons, may mga candies, may mga last time meron tayong nakitang from Jollibee and then doon naman sa mga post-vaccine natin na area. So nakakatuwa po at maraming salamat doon sa mga tumulong po. Yes, wala naman Dok, bawal na pagkain after na mabakunahan, ano? Wala naman. Actually wala naman po. Wag lang kung may allergy po yung bata. Okay? So dapat wag kakain kung may allergy man po siya doon kasi baka malito na alin ang nag-cause ng allergy. Okay? So baka mapagkamalan na si bakuna ang nag-cause nun, pero kumain pala siya nung allergic siya na pagkain. So, yung mga ganun po ay iiwasan po muna. And at the same time po, in-advocate pa rin natin yung tama na yung pinggang Pinoy na tinatawag po natin yung tamang proportion ng pagkain at every time, lalo na po dito sa mga bata po. Maganda, tama po yun, Dok, at mabuti na. Actually, may tanong niyan tungkol dyan sa allergy na pagkain. Kasi sabi niya, after na mabakunahan daw, di ba, sabi niya, pakitanong po kay Dr. Moray, kasi alam ko may mga bata, kahit tayong adult, ay may mga identified na mga nakaka-allergy na pagkain. Baka daw after mabakunahan, kumain agad, ma-allergy, baka mai-attribute sa vaccine. So that was explained recently explained by Dr. Monry na wag munang kakain after na mabakunahan ng mga pagkain po na alam natin na may allergy sa ating mga anak. Tama, Dr. Monry? Yes, tama po yun. Iwas na sa mga allergy. Kahit actually hindi ka na bakunahan, umiwas ka na po doon kasi may chance na magka-allergy kapag nakadami, mag-anak ka, mas mahirap po yun. Yes, apo. Dok, salamat na maray tabi sa oras mo digdi sa DCGB. Aram ko po may dudumanong ka sa Sorsogon ngayon na pagkaaga, kaya medyo naisturbo ko po ang travel nindo para sa indong serbisyo sa mga namanuan. Parting words po from the Department of Health sa mga nagdanangog niyan, lalo na po yung mga anak na 5 to 11 at sa mga parents po na nag-iisip para po sa bakunang ito. Go ahead po. Again, magandang umaga po sa ating lahat. Sa lahat po ng nanay, sa ating mga tatay, sa mga lolo-lola, sa ating mga guardians, ay ini-encourage po natin ang lahat na kayo po mismo ay magpabakuna at syempre pabakunahan nyo din po ang ating mga 5 to 11 years old na mga apo, mga anak, mga pamangkin. Available na po ang ating Pfizer vaccine para sa 5 to 11 year old. Kailangan lamang po makipag-ugnayan sa pinakamalapit
na local government unit or health unit po natin nang sa gayon ay malaman ang schedule po kung kailan kayo babakunahan. Apa. Ang mga bakuna pong ito ay ligtas. Okay? Pinomonitor po natin ito. Inayos po natin yung proseso para masigurado na ligtas po kayong mababakunahan at kahit matapos mabakunahan ay meron din po tayong mga nakalatag na programa para po kayo ay masiguradong ligtas kahit na matapos na kayong mabakunahan. Kaya po again, maraming salamat po sa inyong suporta sa ating bakunahan at nakikita na po natin ang resulta ngayon. Yes, Bumababa na yung mga bilang ng kaso at yung mga nabakunahan, kayo po ang isa sa dahilan. Tayo po ang isa sa dahilan kung bakit po tayo nagiging mas malapit na sa ating tagumpay sa COVID-19. That's it. Nga lang, ang dami pa pong hindi nagpapabakuna ng mga Bicolano at Bicolano. Mabakunahan dahil obligasyon po natin sa ating kapwa at sa ating society para maprotektahan po natin sila. Opo. Salamat Doc po. Monray, Good morning ingat po kayo, Doc, sa biyahe, ha. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Opo. Thank you, mga kaibigan. Dr. Monray Isaiah Mansilla. Siya po ang Vaccine Regional Medical Coordinator, National Immunization Program, TABI, mga tugang sa anuman na klaseng vaccine. So ang labantangon niyan, mga tugang an implementasyon kay ni po na vaccine, mga tugang kontra sa COVID-19. Alas 8:02 an oras, mga tugang sa Pilipinas. Hatod dyan sa Indo, kan mga minasunod. Tando ay ginto, ibang ginto. Neosep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neosep Forte. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Diatubs. Basta diarrhea, Diatubs the best. Cobra Energy Drink. Cobra, the #1 energy drink. Angat ang lakas mo. Farex B Complex. Kapag busy, take Farex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. We choose what's true. We choose GSM. Choose what's true. Dahil ito ang GSM. Drink responsibly. This election, know what's true for yourself. Choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. Farex Vitamin B1, B6, B12. With proper diet and a healthy lifestyle, tulong para iwas pamamanhit at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. Ang vitamin B complex ng Farex. Take it daily. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Pai! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako kanakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumpleanyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man, 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango.
Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Tunay siya sa kanyang serbisyo. Si Alvarizo ay may prinsipyo. Maaasahan nyo sa konseho. Kay Councilor Alay may pagbabago. Kikilos para sa progreso. Si Alvarizo, kaibigan ng bawat Legaspenyo. Si Alvarizo, tapat, subok at may puso. Si Alvarizo, si Konsehal Alvarizo. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. This election, know what's true for yourself. Choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Pai! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako kanakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumpleanyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man. 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Tunay siya sa kanyang serbisyo. Si Alvarizo ay may prinsipyo. Maaasahan nyo sa konseho. Kay Councilor Alay may pagbabago. Kikilos para sa progreso. Si Alvarizo, kaibigan ng bawat Legaspenyo. Si Alvarizo, tapat, subok at may puso. Si Alvarizo, si Konsehal Alvarizo. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. This election, know what's true for yourself. Choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Sa oros ay dako na siya na naging ipapadagos mga marhay niya na obheto kay Kapchay Pili kabus may marhay na futuro kay Kapchay Pili maugma mga Legaspenyo syudad ka Legaspi
Sikap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legas Peños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Nata si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga burubarangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Lahara maserbi sa tuya. Maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan. Charlton Lahara madudulukan. Charlton Lahara na kita. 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 Kung Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibi ang mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Sungaria, Sinimorium, at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust dietary supplement for men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Fernan, sa tuyang ka
katuwang para sa kauswagan, digdi sa Segundo Distrito. Sa Segundo Distrito, board member na Fernand Imperial. Fernand Imperial, subok na sa serbisyo. Fernand Imperial, dako ng nag-iinibo. Mabuot humel ng tao. Fernand Imperial, servisyo sincero. Nasyonal din Legazpi, basta na siya na nagsilbi. Board member ta, digdi sa Segundo Distrito, Canalbay. Gregorio Fernand Imperial. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help Champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you jump start your day, Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, balik kita digdi sa programa, mga tugang sa DCGD, alas 8:19 na. May text pala digdi sa kuya, dahil pasensya na po kamo, dahil ko nabasa ini kasubago ha. Sabi kan texter ta, madali lang ha, sabi kan texter ta, senior citizen po ako, Noy Henry. Basahan man po text ko. Dok, pagbakuna, ang anaphylactic shock po ba ay pwedeng dahil sa nervyos? Di ko, anong anaphylactic? Di ko aram po. Tapos sabi niya John, Jesus po, Nonoy Henry Maceda, importante yun po ang hapot ming mga seniors. Habo mo basahon, yata po. Ay, bako man po sabo kong basahon. Minabot pa sana po. Ang text mo. Bata susado ko kayang smart na, so number ko sa smart. Di ko nasasabutan. Kung nata man taday ko man na-open, so di nag-on. Ginadiskuido naman so switch kay ni. Pagtapos kang upload ko kay Dr. Monray, nabasa ko ining te. Jesus ko, Nonoy Henry Maceda. Importante ho po ining seniors na hapot may anaphylactic shock. Paano daw kung nakunang? Dahilan da sa nervyos, anaphylactic shock po ba ay pwedeng dahil sa nervyos? Ay, nalala ko nga, tapunan ko si Dr. Monry, baka pwede pa, madali lang istor mo si Dr. Monry, madali lang baka pwede kong makuhan si Doc Monry, madali lang. Bata nagka-travel si Doc, nagka-travel ini lang, balon ta daw, baka masimpag kita ni Doc lamang unyan. Nag-travel ini si Doc, masuk Mr. Puto si Dr. Monre. Madali sana po Doc. Hello sir. Oy Doc, pasensya ka na. Uni kaya may nabasa akong pasuri garog baka nag-travel ka na po. Pasensya na ha. Una kaya may text ako digdi na de ko nabasa kan sa pag-off ko sa imo. Pero de ko aram kung ini konektado sa bakuna. Pero senior citizen ini nagte-text, sabi niya kakulong pa lang siyang text. Importante undang gusto niyang masabutan ini. Madali lang po. Anapong gusto text niya ha. Tungkol Dok sa anaphylactic shock. Ito. Sabi niya, pakihapot mo kay Dok, pag bakuna, ang anaphylactic shock po ba ay pwede dahil sa nervyos? O ano po yung anaphylactic shock? Sabi niya, konektado na Dok sa nervyoso nita. May mga tao bagang takop, nervyoso pag bibakunahan man talaga? Yes po. Opo, ang anaphylactic shock po, sir, ay isang kondisyon kung saan nagkaroon ng severe na allergy yung isang tao
At dahil severe po siya, yung katawan po niya, nag-iba na yung kondisyon, bumaba, hindi na nag-function ng normal, kasabay na dyan yung maaring himatay na or nagkaroon na po ng ibang mga sintomas. Kadalasan ito ay matapos pong magkaroon ng allergy yung tao dun sa maaring kinain or maaring sa binakuna, okay, for that matter, or maaring sa inainom na gamot. Opo. Pero kung sa nervyos po, most probably, kung nervyos lang, hindi po siya mag-anaphylactic shock. Ayun. Ibang kondisyon po siguro yung nervyos, kasi more on, ang mangyayari doon ay yung sa katawan natin, iba yung reaction, iba rin yung mga mararamdaman na sintomas. Ayun. Kasi more on, ang gagana is the brain, tapos sasabihan niyo yung katawan natin na nasa panganib ka, nervyusin ka. Parang ganun po yung pero wala talagang talagang allergy or so. So magkaiba po 'yon. I see. Yung anaphylactic shock pala, Doc, due to severe allergy. Yes po. Apo, anaphylaxis. Anaphylaxis. Yung shock po, ibig sabihin niyan, yung BP, maaring bumaba na po. Yung dugo papunta sa ating mga organs ay hindi na ganun kaganda yung daloy, etc. So may mga kasama na po yan na iba pang mga sintomas din. I see. So hindi siya konektado, Doc, sa nervyos? Kung nervyos lamang po, hindi. Mukhang iba po yun. Pero marami po tayong nakikita na mga nabakunahan natin sa sobrang kaba at nagmataas yung BP. Pero kinakalma lang po natin, kinakausap lang natin, or minsan gawa nung sa sakit, feeling po. Kasi ay mga anxiety po na mga client. So, inire-reassure lang natin, tapos napapauwi din po yung mga patient po niya. Actually, Doc, di ba, ang mga pagninervyos, bako man sa iba bakuna, kundi sa syringe. Yung iba tama at sa dugo din minsan. Sa ringgilya. O minsan po, meron ding mga tao na natatakot sa taong nakaputi. So talagang kinakausap lang natin yan. Binibigyan lang natin ng counseling. Sinisigurado na sinasabi natin na hindi, nandito ako, di mo ako pagtutulungan natin kapag naramdaman mo yung nervyos. So far, yung mga nakausap kong yon ay napauwi ng masaya. Hindi na ninervyos. So kung ang anaphylaxis, Doc, ini minaatake lang ina sa tao kung talagang grabeng allergies niya. Tama? Makuman talaga ini na permi ka ng igwa ka ayan, di ba? Pag na-trigger. Allergen. So yan po yung kasabay sa assessment natin. Kasi kung dati na po kayong nagkaroon ng allergy, severe sa parehong severe allergy sa parehong bakuna or sa parehong gamot o sa parehong pagkain, ay hindi na po kayo po pwede ulit kumain noon or gumamit po noon dahil mas malaki yung sansa na magpunta po kayo doon sa severe na anaphylactic or anaphylaxis or anaphylactic shock. Pero ini-screen po natin yan, kaya po pa yung maglilihim doon sa mga screeners kung may allergy po kayo dati sa pagkain o kaya may asthma po kayo or nabakunahan na kayo tapos nagkaroon kayo ng pangangati, pamamantal, nagsuka, nagdiarrhea, sumakit ang ulo, etc. So dapat sabihin po yan lahat doon sa mag-a-assess sa inyo. Yes, very good. Doc Monray, salamatan po ha. Pasensya na sa istorbo tabi. Mabuhay po Pero sir, mo. nililinaw natin ha, wala pa tayong nakikitang nagkaroon ng ganon dito sa Bicol Region. Baka matakot yung wala pa. Wala pa. At mukhang wala. Sana wala, no? Oo. So since baga na mag-start tayo ng inoculation na to, wala pa ni isa nun. Wala pa na na-record kayo na nagkaroon ng talagang matindi na allergy o anaphylaxis dahilan sa bakuna. Ano, Doc Monray? Yes. Apo. Yan, apo. Doc, salamaton po. Salamat po. Apo. Alright, thank you so much. Yan o yan tabi palan, manang na. Nakigiyo kantig sa tuya kan. Isus ko noy, importantehon ito. Pasensya na po. So smart kaya na number ko. Dahil ko na naman na on June so switch. Garo dahil na mapabago talaga yun din so maringan ito 2 minutes siya digdi sa globe number ko. Kaya nabasa ko po after kang interview po kay Dr. Monray. Iyo pala na junior, anaphylaxis, severe allergy. Kundi, ngayon wala pa man lamang kina-record mga tugang tungkol dyan sa, aday sindang na-record. O ba, kung day maki-reported or whatever, tungkol dyan sa bakuna. Okay? Now, sabi kan sa rotang texter,
dapat na subako na pundo pundo na ta. Dahil naman kikaso hababao na. Gari, sir, pasensya na po ika. Ako, respetado ko sa imong opinion. Pero tabi, ilingan nangyari yun sa Hong Kong. Ilinga so nangyari sa Hong Kong. Ngunyan. 0 case na sinda sa nakaaging mga pirang bulan. Almost 0 case ang Hong Kong. Ano sa barita katakas ba ko yun na alas 6 na binasa ni Pading Mar? Biglang duminakol mga tugang ang COVID sa Hong Kong. Kasuhapon sana, madali lang ha. Kasuhapon sana, record mga tugang sa Hong Kong. Madali lang po ha. Hanapon ko sinurat ni Pading Mar. Kasuhapon, sinurat mga tuga, so nangyari tabi sa Hong Kong. So nangyari tabi sa Hong Kong. Tabi. Pero so kaso sa Hong Kong, ito Ara mo kumpira ang kaso sa Rongaldaw sa Hong Kong, kasuhapon, 4,285 ang daily na nanarehistro kan kaso kan COVID-19 dahilan sa Omicron. Nag-zero kay sinda yun, almost zero sinda manigsaro na sana. Kampantean gabos, bakunado, an iba. Ilingan ko niyan, 4,000. Nagkasiribot baga sa Hong Kong, naling ko sa picture kasabang sa television o sa video, naling ko sa TV, nagkawaragas naman sa mga health officials dumanta. Duman, binawal na so quarantine baga sa harong, dapat dumang ka sa quarantine facility para siring yun sa quarantine facility sa Buda Hospital. Nabutang nangyari yan, tabi mga tugang sa tuyang nasyon. Okay? Alright. Ito. Ano pa ito? Alat ko na may pinurwad sa kuya na baka nagdadangog si Larry Martinez, Barangay 38, Gogon, Legazpi City. Larry Martinez, Barangay 38, Gogon, Legazpi. So sa imutabi na mga papeles na haling BRTTH na walat mo duman o nahulugoy duman sa hampangan kang kantin sa may EMS Barrio, may kantin yan na L&L gayon ito. Yan po sa EMS Barrio. Sampangan baga kang PCA John, Philippine Coconut Authority. May nahulot na may napurot po sa kuyang relative na retired teacher. Habang naglalakaw-lakaw siya ini talaga ang buhay niya, lakawon man talaga siya. Napurot niya envelope John. Pano ki mga dokumentos haling BRTTH. So mga requirement baga sa paghagad kitabang. Iyon mga laukan envelope niya. Kaya po, kung nagdadangog ini si Larry Martinez diyan sa Gugon, Barangay 38, dumumang ka po sa kantin, itong L&L kantin o diyan sa ampangan kang PCA. Yan po naman sa imong envelope, tabi na napurot tabi ni Antilina tabi. Diyan po sa lugar na iyan. Okay? Anyway, yan po. Ayan. Sige. Ayun tabi. Larry Martinez, Kanggugon. Pakiklaim mo tabi duman sa L&L Canteen. Now, 2 minutos bago mag-alas 8:30 ninaga. Si Dr. Cristiana nagdigdi. Ini importante man ini. Nariparo ko si Dr. Cristianan. Puminugion. Bata, naka-stripe siya. Checkered. Siya nagapara sa ulo niya na checkered. Dahil man ta. Favorite brand man ni Dr. Chris sulog niya. Sabi ni Dr. Chris, may tinaw sa kuya na Sukiwanis Club of Legazpi magapadagos mga tugang kan Watch Your Health program ngunyan tabing March. Ngunyan tabing March igwa tabi ki Watch Your Health program ngunyan po na March 6, 13, 20 and 27. 1 month po March 6, 13, 20 and 27. Sempang venue diyan po mga tugang sa Divine Word College High School sa North Campus sa Washington Drive, Legazpi City. Yan. Iya po. Diyan po ang venue. Dumuman po kamo, mga tugang po, alas 5 ninaaga hanggang alas 10 tinaga. Sa March 6,
13, 20, and 27. Gabos po yan, Domingo. Gabos, ikaw yung gusto mo, John? Ako nang bala sa mo. Dumang ka, Gabos Domingo. Tumarang pasagot. Ako nang bala sa mo. Ako ang primerong bahala sa imo. Ikaw ang bahala sa imo. Si Dr. Chris. Yanan. Itatara mo lang sungarang kabot na Dr. Chris. Kung dahil pananggan magtubod, itara mo na sungaran ni Presidente Duterte. Yo. Now, aron mga services duman sa Watch Your Health Program 2022 kang Kiwanis Club of Legazpi. FBS, blood sugar, creatinine para po sa kidney, uric acid para sa may mga arthritis, SGPT, liver, total cholesterol, CBC, complete blood count, urinalysis, ECG with impression, triglyceride reading, HDL, good cholesterol yan, LDL, bad cholesterol. 1,000 pesos lang. 1,000 pesos lang po ang sa indong dadarahon na pambaya. Buda, ini po fasting po ini. Blood sugar, dapat mo naka-fasting po kamo. Dahil magkaon, dahil mag-inom nin anuman, maglimugmog sa nabuda, magsipilyo, puntabi kamo magmata. Halimbawa, nagkaon kamo pagkabanggi. Pagmata, mag-inom kitubig. Ay, di mag-inom kitubig, di magkape. Di mag-inom kikong ano, di magkaon kikong ano. Ang gigibon mo lang po, masipilyo ka, malabar ka. Dumalagan ka na po duman sa Divine Word College High School sa Washington Drive. Magdara po kay 1,000 pesos. Tabaka malingawan mo. Yan po. Helping to improve the health of the world. One community at a time. Yes. Para po mga tugang sa mga detalyes kay ni magapod Richard Diquito 0966-219-9410 0966-219-9410 Richard Diquito. Gusto nindo dumang kita sa pinakagwapo, mag-text ka mo magapod kay Franco Rason 0917-948-972. Hindi po ang pinakagwapo na pwedeng apudan nilo 0917-948-972. Ulitin ko pang cellphone number ni Frank Rason 0917-948-972. Si Richard na Diquito 0966-219410. Ikaduwang gwapo. Ang pinakagwapo dyan si Dr. Chris Gianan. Okay? O boy, mapaaram na kita. Alas 8:30 na. Sabi ni James. Ano ni James? Aram ko kay anaphylactic shock sa allergy yan na nahubagan to tutulnan. Kaya day makahangos, pwedeng ikagadan. Kaya bagaan mga medicines na pang-allergy sa day anitsura para maalon tulos. Ay ayos ka man talaga, James. Palibasa, amigo. Eksperto kapag abot sa mga bulong na pwedeng i-share sa satuyang mga doktor. Ha? Thank you, amigo. Mabuhay ka. Hello, good morning. Hello, good morning, Tabi, sir. Good morning, ma'am. Po. Ano po may paglilingkod, ma'am? Ay, may apod lang po, sabi ako, sir. Ano po ito? So, kagabi po kayo, sir, di sa inamnat tikin nyo, sa stroke size po, ayun pa po ang kontado. May ano po? Madam, arag po kayo. I-text mo po sa kuya, ayan na concern mo. Taapik yan po, ano? I-text mo po sa kuya, so concern mo, ngaran, address, bude account name. Tayo ko coordinate ko tabi sa APEC. Iya po. Pinutulan po kamong kuryente, kinaw sa kontador mo. Ano pong nangyari? Iyo. Sige, apunan mo na lang po. Sisi nagpulot kang kontador tabi nindo? Taga-apik po, sir. Wala man po, sir, ano. Arog po kayo ng gibon mo, madam. Madam, arog kayo ni madam, ha? Dumumang ka po sa opisina kan APEC sa Ginobatan. Opo. Iya po, dumang ka po sa opisina kan APEC sa Ginobatan. I-complaint mo po iyan. I-reklamo mo po iyan na sa imong concern na yan, ha? Iya po. Kayo pa ako, Tabi, sir, sa imong itinin po sa account mo po. Sige, hilingon ko po. Mas maray po na ka-personal ka po na magreklamo ka. Takuntador po ang nauan kinuatabi ninda, madam. Opo. Iyo, tapala pong kumantabi sa APEC ining concern mo. Tabasahon ko po sa account mo, ha? Account na pigsin mo, yo? Opo. Okay. Salamat po. Bye-bye. Salamat.
Henry Maceda po, ini ang lalaking hindi inuumaga. Pumili ng tama, bumoto ng tama. Kapag tayo'y nagkamali, babalik sa atin ang matinding tama. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Ako'y nakakulong dahil sa pandemya. Hindi makalabas.